Dito yata yung mga picture nila. Ano? Oo, yan nga sa ano. Dito yun. Kala mo nasa. Nasaan ang phone mo? Nandun. Nandun. Maganda mag-picnic dito. Ganda. Maganda mag-picnic. Oh! Ganda! Picturean mo daw ako dyan. Hindi na kaya ng ano, kuya. Ay, ganda. Nakakatakot tayo. Video yan. Nakakatakot. Welcome to my world. Picture na lang tagalikod. Pwede man ito picture ang kahit naka-video. Oo, screenshot. Saan? Saan? Ikaw, Gilay. Tayo kayo dyan dalawa. Tayo patalikod. Ayun. Harap. Akin na yung camera ko. Ganda naman tambay. Akin na yung camera. Ano na? Ah. Okay, tita tatlo. Picturean ko kayo. Yeah. Dito na gamitin mo. Asil! Mga picture ako. Dalawa-dalawa lang. May signal dito. Asil! Madami na punta. Camera ko. Patayin daw. Maganda man ang iyong ano. Asil! O ano ba ito? Ganda. Bakit walang Ganda ano? na sin. Ganda magpalaglag. Oh. Hmm. Ano na? Ano ka muna ng ano? Ano man? Kaya yung camera mo. Diyan na. Pero matita na ulit. Dito. 20,000 viewer ko. Dami mo naman viewer. Lalim yun. Takot po, lalim. Ano yung pipicturein? Dito kayo signal pati oh. Kalain mo yun. Saan pipicturein? Dito kaya. Hindi yan saan nga dito yung ano. Pipicturein. Ito. Dali, pipicturean kita. Pipicturean ko kayo. Kalain mo 3 bars. Oh, cash. Kira. Dalaw kayo ni Asil. Doon ka oh, para wala kita sa tabi. Sige. Ganyan lang. Dali. Picture. O, dali na. Ganda niyo. Picture ang ano ka? Umarap ka. Doon tayo. Ay, doon tayo. Dito na lang kayo. Asil. Doon kayo. Doon. Diyan ka, pipicturean ko kayo. Huwag mo na ako pahawa. Oh, madami na. Di pa. Dito lang. Oh. Yung malapit ma. Ano mo kasi yung view? Ano? Wala namang view. Nakakatakot. Baka mahulog ako dyan. Kala ko may simento. Kadaw. Kala ko may simento ay. Ah, lahat naman maganda eh. Ganda din si... Ang ganda mo! Sino maganda? Yung ears. Ay, kala ko ikaw. Matangina nyo, ang gaganda ng view. Para kayong mga turista. Yeah. Wow! Ang ganda! Ganyan man ako kahapon. Hindi naman pala na. Oo, kahapon. Yung masyadong ano. Napupuno na nga ano ko eh. Oh, yung mga bata, malayo na. Video mo si Joseph habang umiihi.
Ginagawa mo.